andyan yung mga scammers na magpapagawa sila. And syempre, dahil business owner ka, you will entertain them nicely. There are times na dahil bibigay mo yung tiwala mo sa kanila, gagawin mo yung item pero hindi sila nagbabayad. There are times also na may nagpagawa, napadala na, hindi nagbabayad. So, yun yung mga struggle ko. Pero sabi ko nga, mas nilulok ko pa rin yung 95% na magandang outcome kesa dun sa 5% ng mga nangyayari. Medyo, nakaka-stress siya on my part kasi nga, dun kasi umiikot yung nakukuha kong bayad, pinapaikot ko siya with my puhunan. Kasi hindi pwedeng pagkakuha mo ng grocery, next month mo pababayaran. Kasi paano yun, hindi tatakbo yung business. Hindi iikot, anong gagamitin ko for the next orders? Kasi mas gusto ko nag-stock ng materials kaysa yung kung kailan ako may order, dun lang ako nag-stock kasi may hihirapan, lalo na yung travel ko from here to Manila. Not just only in Manila, may kinukuhanan pa ako sa different parts ng Manila. Itong paggawa ko kasi ng rosary, it's not just for me to earn money. It's also for me to help my mom in her dialysis needs kasi breadwinner ako ng family. Nakikita naman nila yung purpose ko why I do this one. Bakit ako nag-come up sa business na paggawa ng rosary. Sinasabi ko naman and I'm willing to tell my story